Guys, siya po si Ginoong Ferdit Teodosio, isang big time at kilala dito sa Ternate. Yan, nagpa-fruit carving po siya sa atin. Thank you sa inyo. Thank you. At kung may papagawa kayo, kay Sir Art lang, napakagaling. Pang-international po talaga to. Chat nyo lang siya. Ako tawagin. Yan. Thank you, Sir Art. Kakain tayo guys, daming pagkain.
Salamat.